Ialis mo yung sa salpon, di? Kasi ka ba sa... Saan ka? Saan ka? Ang pagkapa? Makakalit mga kita ko, yung garang nagbata to, kaya mo to, nagbiro-biro ko. Kung kaya para bumakati tayo, supay pa nagpata to. Pagkatang mo tiniwang ko. Oh, tanan. Sa kagat ko. Pilipinas sa puto na. Lagi may satu ba nga basket? Bingo na. Yun na. Muli. Kung po yung nakita yun. Ano ba yun? Ano ko yun? Taon na. 17 ng taon. Sulo na din medto eh. Ayan. Hindi yung Pilipinas, pagpaliwawan mo lang. Pakai kung si kamu, bang daw, biro ka pati gabong ay. Wala kami kalakay ko, di ko biro-biro. Wala sanay ka. Naglumitan. Kumagat yun. Kapag katawan ko yun. Yung Miller. Yung tawag ko. Gila. Ha? Yung Miller ni Miller. Gila. Isang Jose. Ayaw ko na eh. Na? Kiba ko. Taon tis-tis-tensin yun.
Diretso. Basta inuwas ka ron na yut nina. Ha? Explain na yut nina. Lalo tagabigan. Dahil perkara di Taiwan. Kapag tayo nagtindahan tayo. Ha? Kapag tayo nagtindahan tayo. Kasi tindahan nyo di iligaro din. Saragosa ka di? Na? Saragosa ka di? Hindi. Di yan yun. Saragosa? Napak. Dipili ya, okay. Nasipsip. Pati mga tulog harap ni Chate. Super dajay, pag-go na lang yung Ihadaan niya eh. May salasim ka, hindi na Yang mo. malagip lang kayo nagdadalong na dyan. Hindi yan itawa. Yan, hindi ka kung... Nagpanipotensyon. Hindi ko maliduan mo yun. Pagong parang. Maliduan. Paano nga yun? Eh? Asawa talaga yan. Ay. Wala na pa nagpartingan dito. Doktor ko. Ganun, punta ka na pa nadamago. Hindi ko na kailangan mo. Nag-pray na pala sa nainista. Saan pa ma-prosan ni Madam Damada eh. Karamutan ako. Ang muna. O na. Junior. Maraming insurance. Laro siya bro. Nakuha na ako. Hindi ba diyan niya dito ka doon na ito? Pag-buka na isa na dito ang panalo ulit ito.
Hindi pansin. Kasi QCD. Kasi din sa ulit. Hindi pansin na yun. Hindi nilang kapit. Malilit pa yung bagay na. Pero parang malilit. Kodong man. May nag-brother dino na. Naging pagtrabaho yun na ako, din ako. Masarap din pegat di ko. Di ba nagtuloy kay medicine? Nakatargir yung sakit din. Hindi na ako. Doon nabakantay nila ako. Ang man. Pasan? Una. Dahil nakapasabay si Board na GUS. Pwede may tandua din. Kulit ko sa medicine. Alam ni Dora na GUS. Kita ko sa pagdating ko. Yung tuloy ka na dahil. Gawa niya. Ang bako. Sayang. Pwede ka ng bite ko. So, na. Bossing. Nung gumatang siya, pwede makinakagat. Kapag doon na kayo makikita daldalan, mikra, Iya. pikanto. Kanto. Kanto. Mana pinakam. Yung mo, 1,000 mo na yun. Isang natin mo. Share ka na pa yung 4-5. Hindi na ko nung mga sa kaliksan. Ako yung message ko ka. Kung nag-miss. Sabagay, basi lang di salik. 50 lang. Kapag makita ng apan na niuray mo lang din mo. Wala mo lang aja ng tubla tayo yung pan ko at saka dasa. Hindi pankarin niya din nga di ka. Hindi ko ibagay na di. Yes. Yes, mukha niya lako. Ngayon. Ano naman, naumbot niya may kita. Hindi parte ng mga. Orin ko padawa na yun. Galang butay na.
Ni Kenneth na di basta da kalagtay. Madalat tao mo hindi mayroon group mo ito. Walang talaga parang sa piit. Kasi may sagot yung burang kami. Ang gusto na, wait at tigwa. Ba't ito din? Buda? Minsan. Ha? Yan may isa? Oo. Ay, minsan. Ha? Ay, minsan. Meron sa atin mo? Kaya pa naman luwal. Makuyas. Sa binaw. Nakuyas sa tao pa na. Hindi pa baka. Baka niya. Mauuran. Kaso na tayo yung lugan na guys. Hindi siya. Lang atang na iram-ramang na oram. Bigit na ako man. Nakakot siya. Ang Pablo? Ang Pablo? Hindi tawad. Lumarang sa Pablo. Lalo kung may ano yung rider na. Puli nga. Buwa niyo nga pas-pas. Nakakot sa mura yung oram ka dito. Ah. Alipad. So, ikaw na papatos na ba? Di ba nang totoo di? Sister. Ang sa pala usap ko ini. Sumagay na sumagay. Di ba? Hindi taga-bantay. Hindi taga-kawayan. Nangiyam sumira. Full sleep 50 mil. Okay. Sinal. Dati yun. Ano dati? Ako na eh. Ha? 50 mil ko. Sinaliit. Iyala lugan. Iyala baka may patarakog mo. Nah, yung reconnecting ako. Nakasada na yan. Sabi lang. Ayun sana kasada. Nagpasaya ko. Lagi niya na pusko-pusko na eh kasi mo. Pitat ko lang madami-dami mo. Alam ito ka sama? Dito ba? Ano ba eh? Pagpalkas ka dyan, kami bilang ako. Nabanok na ako.
Masakit mga di mas kasal doon natin may kaidago ko duro ko may sakit. Ang nayot. Unang natin maragraga dito. Ako niya ba kasi paano nare-rate yung paano pa? Basta mo lang. Siyempre tumama di po. Dago mo yun si tulang. Pwede. Dami din nag-shading ahit niya. Pintado. Yung nagalagay. Hello? Third floor. Opo. 302. Hindi. Kung ako na makaibalbay yung isang ko. Sibog sakit. Magpesa. Yun nakapundo. Sige. Yun nakapundo. Malaki ba yung pagpato mo?
First time mo? Baka next week. Napakanda ka ulit. Maadik sa ano, sa tusok ng kanan. Ako nga doon, isa lang sana, ito lang sana, pero nabi. Oo. Ito yung una doon. Tapos ano, after 1 month na naman ata, hindi. Oo. Pag day off. Na-addict ay nahanap yung ano, Kabila naman. kabila. So dito sa ano, Isang side lang muna. sa dito, iwan ko kung dito on, ano, baka sa next. O hindi, lalakad na ako. Maliban na lang po kung magwala yung tinatatuan ko nito. Hindi naman sila eh, mahirap kasi ang kasi. Dati yung sa ang kinachat ko, ano yung ibigay ng ko niya, ha? Paano ko tabak, paano nga nakataktan, no? Tapos sa akin na yung Facebook nang nagtanong ka niya, kabali ko nagpatatuan na. Kaya ito yung sinapos, ano kontak ko. Pag-share na rin ito. Kasi hindi man kasi nasa tawag. Gustong gusto niya yun. Gusto niya sa mga sa akin. Ang pangit ng tatawag. Iba ang kulay yung Oo. iba ang kulay. Nagpatato kasi siya doon, yung pangin. Na nag-fade siya at saka pangit talaga. Wala pang 1 month siya, ano? Dito, nakatabingi. Kaya tatawa Saka ka yung saka nag-fade din siya. yung tagad yan sa Nesto, Ah, ka-roommate yun ng kasamahan namin, kaya doon sila, maigi nga ako, hindi doon nakapagpatato, di ba? Ako ang kaunasan yung ano, sa Pero samang kasamahan ko doon, maigi di ko nga ako, hindi nakapag-ano. Ano nga yung istri na ko, kasi masarap pakiramdam ko. Kung maganda rin dito, kaso huwag muna dito. Amo ko na kita ito. Hindi ba maalis yun? Hindi ba yung maalis? Sabi na kita lang kahapon, punta kami sa doktor. Hindi na, katunayan. Sabi ko. Pangalan ko na lang. Isa na lang ako last name ng pangalan. Hindi nagre-ring ko. Iba na lang ang ito. Ito kami na rin pagko kung sursuro. Sursuro na laro din ito kasi ako. marami magawa. Udin ko baboy. Yan. Maasa pagsik. Saan? Sinali yun. Tapos huwag pala na nga saan. Pag-asaan. Dapat yung dahil mo ang Magkano brand? Eh, 250 lang. 3 to 42. Kasama niya first year. Yung nakapagdala ng mga tapa. Ha? Hindi ko ba yun? Malapit na lumabas.
naiiyak o lalo ko ninervyos. Hindi nagigiliti. Nagigiliti ako. Sinaluro ko lang yun. Nagigiliti. Tsaka ang dami na kasi naman. Sanay na yan, sabi nito. Masakit pa rin yung pag... Ito nakapangit. Oh, bilis naman. Ayun. Alalim ko sa ito. Lalalim mo. Yung gamot. Power yan. Ayun. Ang kapal. Galit ko nagkatas. Pero kung nakabuan yung karayong, straight, tapos pagka nawala, hanapin mo na. Dito ka na nagpapatagal. Di ko na ano. Pero pagka mahaba yung linya, matagal na nakabuan yung karayong. Pero nito, babad yung karayong kaya. Para akong lalas natin. First time masakit, pero pag ano na siya. Outline 6 hours. Hindi ko na kaya. Bumalik ko naman ako after service yata. Masakit. Kaya sa balit eh, paano? Sakit na. Effect mo. Tamaan ka sa stone mo. Oo. Pero kung tila lang yung nasi. Hindi nga na iwas mo. Hindi. Walang pabilog na. Hindi nga, baka mas nagawa. Smart ko lang man. Tingnan mo na lang. Parang yung sumagatan. Napisang mo naman. Eh, sa balik ulit, sa balik needle. Kaya, Anong pag mga red dip kasi ha? ikat tikuanan. Okay. Ini kasi mo. Bangon. Napasya mo, nawas mo? Sampay. Buwang side. Eh, may ano, resibo ko na. Oh shit! Ah, fuck! Ay!
Kaya sabi ko sa kanya, magaling ka na. Manoras di nagdagaw di barokong. Di barokong. Baba niya siya. Di ba ano yan? Di ba tos? Di ba? Ay, Manoras mo tinira yan. Galing ko ate. Baka nawata to likod ko. Isipon din ako. Yung anak alaga ko. naawa mo. Tubig eh. Oo. Ang kaso lang nga di. Pero wag na sa akin. Ang tatapin ka na Di ba nung kumain tayo? ang tatapin ka na panuso. Naglaro itang sa hapon. Na? At sa hapon di panos mo. Hmm. Tatapin. Webes. Laro itang sa Lalo hapon. na ako doon nilipat. Pero ako na kayo Limon sa tingkang doon. Na? Limon sa tinay. Mano di? Isang muso. At naka Iglak ko ngayon. Dapat mo ko ang surprise. mag-order kung may model delivery niya. Hindi mo mo kung ng pambangbalo kung sister. Patay mo mag-bet ka ba? Nakaplas. Nakabalo. Siplak. Ah, may amazing. Sa siplak no? Kasi amo ka ng siyang-siyang pa. Hindi masinit. Ah, yung masini. Nagkita mo siya yung mga siya mo. Ay, parang Yung ano na. Pati adi ko. Tapos adi ko na kayo. tikad na magatang rin. 6 may sa kilo. Jay. Tingkatan natin. Kapay? Ah, Ito din. pagkakatan natin pakikili. Pangkon? Medyo may isa. Pagdala. Medyo may isa nga dito. Dito siya sa dito ko tayo. Adomo ay may sa kilo. Ano piraso ayun ano? Ano? Basta na? Ang bayaran pa ng plastikan. Tuman. Nilagay na dito tagal ko. Pinapamol. Okay. Pinapamol. Yun na, usukan. Hmm. Pagbibita niya. Sinising parang di kaya. Eh. Lakan mo yan.
Marco. Talong lagi pinsay. Tumakot. Hindi nakaparami. Oo, iwan mo na yan. Hindi naman namin kakainin. Kaya ba lagi? Mag-message ka na ng pagpa-uwi ka na. Daw ka na naman dadaan mo. Dito na, alis ka pa ba? Mamaya kasi ka? Kung, alam nga niyo. Ano, makabalik kasi ako ng maaga. Gagawin mo naman ako. Alis ka daw ko. Tapos na? Ganyan ang ano. Hindi na favorite ko. Isipin mo muna kapag magsabi. Isa. Norte Presidente at pati pa may kulat na. Okay. Si Dimera. Kinawag ko yung panahon nito. Sunan niya. Yung sergeso niya. Sergeso ko. Ganda pa yung negative 56. Ay, Hindi na din nakakuha nito.
ba? Ganyan? Ha? So, hindi dulo-dulo na raw yun mo yung para sa medyo sa posible mo. Ladies. Then, Ito po. dahil mo ko niyan baka hindi mo kasi hindi ko. Tester. Pero wala na. Ito pa. Hindi. Kaya sayang buwan. Sabi ko sa'yo, ilamin mo na lang. Oo, ilamin mo na. Hindi, okay na. Hindi ka na lamigan. Okay lang naman. Dala ko sa'yo kasi. Nagpahati kasi ako sa ano, sa kaibigan. Saan ka na? Sa sabihin. Kung ano, magkano kaya mo? Hindi yung kaibigan ko may jowa siya, kaya nakikinig sa update. Ang hirap naman doon, eh. Kaya nga, twice ama na ako nalabas. Saan ka din? Saan? Medina. Davina. Wala. Layo. Wala pa namang basto. Walang ba. Mayroon pero maglalakad ka pa rin. Layo, hanggang sa Springfield. Umiikot pa lang yung basto. Pero doon sa ano, doon sa... Anong number? Si Spanish pa, layo. Layo pa ng Spanish. Punta ka pa doon tapos... Sa sentro. Sa sentro. Pag uwi ka magbabas, ay walang bus. Magpapasundo na naman ako yung magjowa kasi makabahay kami. Ito saan ka? Diyan naman sa Manila. Pero nagtrabaho kasi ako doon sa... Tapos ka doon sa Manila. Kaya ayun na dyan. Nakakapunta. Hindi na gusto kasi nakakapunta ka sa hindi na drop ko na yung Manila. Sabi na niya mag-trade na ako. Sabi ko, mag-trade na lang ako. Ay! Kaya mo lang doon. Kailangan mo na mawala. Oo, sige. Doon na yung mga iba kong kaibigan sabi ko lang, maganda pa rin din sa bahay ka. Wag. Sabi naman na pag ano ka, okay mag-audisa ka, sabi niya sa akin. Sabay kami ng amo ko, sabi. Hindi pa sila masaya sa trabaho. Ang maganda lang kasi sa ano, sa sila, ano ka, may freedom ka. Hmm.
Saan ka pala nakasanda yung DFC. Hmm. Gamay yung trabaho, malis ka pa lang. Na? Gamay yung trabaho, malis ka pa lang. Kaya pagkilo. Nakapidong ka ng muna. Mga iwan. Simuli ka nga na malambing magsalita, iniwan. Ikaw pa kayo na bungayera. Wala na tawa na yan. Pinalutulit. Bumay ba ako? Pinabaw mo itong parang. Hindi ko naman sigurado. Bumangera din siya. Hindi ko na Suba na nga na. Pag ano ang umpisa, pag ayaw ito matagal na, wala na. So, umpisa lang masaya. So, Kinasal ka sila. ayun nga, kinasal kami. Nag-iwalay din kami. Pero wala kami 3 buwan na nagsama. Kasi nga, ano, isang ulit siya sa Taiwan. Kaya hindi kami Taiwan. Bali na una lang ako umuwi. Totoo din yung kinuha. Sa? Tatlo yan. Yung... Ito? Tatlo din May yan. tatlo, alam ko, Caritas. May tatlo rin siya, sa Saudi. Eh, dati sa Dubai, dito rin sa Dubai 1994. Kung may ano na palang... Ay, tatlo. Pero pinalitas ko sa Saudi, hindi naman na ano. Kasi mga dating ano ko sa Malaysia. Sabi ko na ano, ay, pwede pala Ito, 1994, ito, saka ito kilay ko. May. Hindi masakit. Dito masakit kasi nga manipis lang ang ano natin. Buto lang. Oo. Pero dito, sarap. Pero ayaw ko nang ipaano kasi nga halata naman. Kaya Sakto dito na lang. pinalitas. Ayaw ko naman yung hatang halata. Hindi mo hatang na kasi Sakto diba? lang. Ito hindi hatang tato eh. Dito kasi niya buko na. Dito nililisan ko na lang. Sabi, nialis ko na lang yung kala. Galing na. Pero diritas nga sa Manipis na kasi Saudi. buko. Oo. Diritas dito, hindi naman ano. Okay lang. Ang pangit. Okay lang. Kasi meron kami kasama na wala talaga siyang kilay. Buti pa nagpatato na lang siya. Kada alisin ko lang naman. At tinakalbo yung ano niya. Okay. Kinalbo rin dati yung kaibigan sa Saudi, pinagtipan yung kiray ko. Pero sa kanya wala talaga. Kaya nung ano, pinaritas ko na yung tatuko doon. Kaya hindi pa rin ano, binag. Ganda Kaya eh. ganyan na lang. Naris ko na lang yung kalat. First time ko magpatato sa 1994, Dubai din. First time ko naman paano naman dito, sa ano, dito rin sa Dubai. Yung isa next week ulit. Nakapilap. Saan mo lalagay? Ako rin, baka sa next week din, dito. Ewan. Nasakit dito eh? Nasakit dito eh? Pa, Dito eh, nasakit. masakit ata. Pero Masakit dito, dyan? sakit. Dito, Oh. first time ko dito, Masakit? sakit. Gano'n kasakit? Pero pag ano, after 2 days, wala na. Wala na. Masakit na masakit? Hindi yung sakit na masakit, hindi. Kasi mamamanhid na yan. Hindi Orange ano, snake. mamamanhid na. Hindi ba ang ano dito, oh. Kaya mo ta. Saan ba sa'yo? Kaya mo. Ay, Yung talaga, dito. sa kumagkaya. Sirang-sira ang parang Di plano ko kasi dito. Ito talaga ang plano ko. Noon pa talagang wish ko dito, magkatira dito. Or dito. Oo, dun nga. Kaya nga, ang pangalawa dito na. Oh. Ganda ng Santa Cruz. Ano lalagyan mo? Butterfly. Butterfly. Ganda ah. Ito nga yung malaki, ano ko na naman dito.
Pag maano na dito siya, wala na na. Okay na sa beach ka. Masakit yun. Dito? Dito, dito. Mas masakit yan. Dito siguro pag ano na, salas na dito. Tama na. Tama na. O Hindi ba, mo- may hindi mo- tawa niya. Hindi mo masasabi yan. Tapos baka sunod buwan, sabihin na, balik ako kay ano. Ha? Picture ang Next tatakita. month pumapasok naman ako. Next month, baka dito nga. Next month. Next Tapos month, na, baka tapos dito. na. Titingin muna ako yung pang dito ko. Dito. Pag uwi ko na ko, kay tanda-tanda mo, gaya patato ka noon, hindi ka nagpatato, sabi ng mga ano ko, pamangkin ko. Yun lang yan. Kaya nga, kaysa naman, at least sahod mo nakatatak na dito. Ito, Iba sa kung sahod. ko. Aroy, umuwi ka dito. Iba kung sahod, o dito, o tignan nyo na. Dahil- Ayos na. Na, display mo na. Atat? Ha? May atin? Pahilo mo muna mamaya, paano ka na naman, ito na naman. Yung mga babae na ano sila, nakikita ko sa ano, sa video. Kahapon pila ulit. Pag mapato ka sa makikita, lang mapato ka sa ano, sa matatakpan. Red. Kami ni Kandi ko. Eh. Yeah. Di ba ang yung dua natin? Pag sa Pilipinas, ng tato. Sabi nila, pag hindi ka daw galing ng Dubai, dapat patato ka. Wala ko mga doon. Halos karamihan na ngayon Mga nakakasalubong mo tattoo dyan. artist dito yung mga Pinoy naman. May mga ano dun, Sri Lanka. Ito mas mura kasi dito kasi doon eh. May nakita ko offer, doon sa ano, offer na kahit na anong size. 150. Tingnan mo nga ano nangyari Hindi, sa hindi ako ano, nagpunta. braso. Kasi dito pa rin ako, ano, kahit na may offer, hindi ako nagpupunta. Malay mo kung ano, Nagpracticean mo lang. kung saan ka na nag-umpisa, doon ka na. Ang ganda ako sa ganito, yung 150. Yeah. Yung size 150. Sige. At nagas din na ito ko. Peace. Urit sa tiyagas mo ito. Ini kamu. Yung Ah, pinagay pa sa- siya ano. Ha? Green. Bukan sih. May matat. Ini kamu di mana tuh, Bay? Hindi ka. Ang allergy naman yun. Yung. Yung kay. Meron naman, benta nila yung ano, yung isang karaso. Kaya, pwede ka na yun. Next. Kaya ganun. Kaya yun muna para ano. Mau beli yang apa tuh berdua? Sakit? Nah, Sakit? ini. Kabit pinipin mo lang. Tagdaan mo lang dati na sakit. Nah, Pinipin. May ano ka, may charger ka na. Mas maabinaw dyan. Anong FC ko ba? Ayan sir, ano yun. Oh, sorry ate. Hihiga ka ba dyan? Ay, hindi. Ano siguro? Kasi ito lang naman. Saka yun, oh. Parang ka lang pula. Kanina pa ako sabi kasi niya natin, pumunta ka na para hindi mainit. Mas maganda nga yung ano, kahit nga, ano na, hindi ka na lang dito. Baka mamaya marami na naman. Sabi niya kasi baka pa na tayo.
nga ako na kami yung mga tato-tato dito. Lagay ko dito. Tapos na, nauwi ka na. Wala kang course na. Wala kang course na. Pero, uwi ako ng maaga, sa 8. Maga pa yun. Maaga pa yun. Dati nga, course ko, alas 8, alas 7 sa bus pa lang. Ubus oras na, Kaya nga eh. Pero noon talaga, late naman ako nalaga. Kasi hinintay ko pa sila na magising. Yung alaga ko kasi walang magtatangkay. O ano oras na balas. Maalis ako mga 10:30. Noon, umuwi ako mga alas 10. Pero nung ano na, wala akong ginagawa rito talaga. Wala na. Ano lang ang di off nila Sabado. Yun nga lang, maswerte ko yung kapitbahay namin. Sunday siya lang ang Sunday doon sa amin. May jowa naman. Bali, hatid lang ako. Okay na, kung saan ako ano. Okay na yun. Ikaw na lang nag-request sa kay madam ng Sabado. May ano siya, may pasok. Ay, yun lang. May ano sila kasi may sariling family business. Ay manganganak siya noong August. Kaya Mondays? pangalawa Yung live. Chinese. Okay naman. Oh? Bakit ka ano doon nakalis? Wala ko. Mabait sila sa mabait. Ay, noon wala akong off ng 3 years. Wala ko. Oo. 3 years wala akong off noon nung... Excuse me. Naging ako ng dalawang taon ulit. Sabi ko, bigyan niyo ako ng day out, sabi ko. Pero noon, one. Pero nung... Ano na naman, bago naman ako magtapos ng 2 years sa kanila. Kasi Ilang taong ka na sa kanila? magka-5 years na next year. Tapos nung ano na, nung sinabi ko na talaga na alis na ako, tinaas na ng sahod ko. Tapos, Kasi mahirap ang hanap. hindi na sila kasi makahagsaka na sali na yung alaga ko sa akin. Malayo din. Walang pumunta kami sa pumunta doon. Ha? Malayo din sa inyo. Hindi pa rin siguro. Kukuha sila sa ano. Pero pagkukuha sila sa agency, Sa mahal. agency, oo. Mahal na naman. Tapos panibagong adjustment na naman. Ganun. Hanggat kaya ano naman po. Oo, tapos inano naman, tapos ngayon, nung nag-away na nagkaano naman kami, nagkabanggahan na naman kami, sabi ko, bigyan niyo ako ng ano, twice a month off. Sabi ko, hindi ko sinasabi na taasan nila ang sahod, kung sila ang kusa. Bali, every 6 months nila taasan na nilang 200. Takot din. Ay, takot sila kasi nga wala na silang makuha na gaya ko. Simon, saan mo ang... Saan mo dito WhatsApp ko? Ay, sa'yo. Ano yung papatato? Paayos. Tingnan mo kuya. Basic na yan. Ay, Tingnan mo. Anong ginawa mo? Ah! Sinira. Parang sticker lang na inano, di ba? Sinira niyo. Kaganak mo na. Nagdadrive. Kamay yan na gano'n. Hard. Yung Ah, isa British. Yung isa Ah? Hindi halata na kamay. Eh sinira niya nga. Hindi halata na kamay. Kaya nagalit ako sa kanya. Ito namin yung sa kamay ko na wala na. Di ba sinend ko na sa'yo, oh? Oo, nasend ko na sa'yo. O, ulitin mo kuya. di pa pwedeng dalawin. Bakit? hindi pa hil. Dahil, So, ibalik na lang. Oh. Patato lang kasi. Meron pa kayo patato. sige. Huwag mo muna yan eh. Di pa Di pa hil. Tapos, ano na lang. Mga ilang, yung last week. Cover up Ay, na lang hindi pa yan. pwede yan. Kasi nag-ano Mga ilang ano pa ang balik nito. Bili ka ng ganitong ano pang gamot mo. Oo, ganda yan. Meron na kami sa bahay. Sa kamay ko. By next week, okay na yun. Okay na yan kasi ginamit mo ngayon. Grabe naman. Parang ano lang yung sticker na inano. Normal.
Kaya, Diyos mo, Diyos mo. kapay, niya ko Mo yung yung Jerry. number. Ayun pala, cellphone ko. Kasi yung ibagi, berry. Yung berry crush na gusto eh. Oo, kunin mo lang yung number niya Ha? para. Tapos sa Yung berry crush, sige Kasi lang. ano mo lang yung location dito. Hindi, meron ako nakatatot pa dito sa likod. Send mo sa WhatsApp ko. Baka na kasi dito pagka Wala. 45 ba tayo? May number ka niya? Ah, Wala, 3 minutes. 3 ano na. 45 ba? Ganun ka naman tayo. Ewan 20 man. Nagamot ko yun man lang. Data mo po yung flip-flip. Very size. ito siguro sunod na ilan ako oy. Manang, dito ang derma. Saglit. Kuya, itong picture ba? Kinuha ko lang. Ah! Unag hay ka lang. Akala ko. Magtabunan din. Ito ako yan. Kaya mo. Papalitan ng kanan. Yan. Pangalan ko na lang. Pero bali ito, girl lang po. Yung last one. Kaya sabi mo. Nakita mo kung tingin na. Connect na lang para ano. Ayan na, nasend na. Connect ko. Tumingin ka. Habang ginagawa ko. Palubat na ako. Baka soft tayo kuya. Yan, tumaka. Saan ako maghahanap? Pero gusto ko ulitin mo din yung pangalan yung ano ko dito. Yung sa nandun. Karang iduwa ko. Ayan. Duwa nga ano ka na? Uy, tapos tig... Pag diwente tig tatalo. Hindi kasi yung nag-register. Parang... Pwede ko lagyan ng pangalan ko. Pumili alang yun. Ako rin, may ipapalagay kong pangalan yung sunod. Nawala tuloy. Nasa... Na ako yun, gus sa piit. Mas lawa first time mo mo. Ang mga first time mo, doon mas grabe pa yata data. May siya nga ako. Hindi ka na lang sana mo naman.
Ano? Heartbeat. Heartbeat? Bite ka muna. Mga 5x5. Ay ba seat tayo? 5x5. Save mo tapos send mo sa akin. Save. Eh, ganyan din ako. Ayun o. Ang alin. Baka na yan ilagay dito, oh. Paano yun? Saan ko nag-send? Ano yung printer ba sa phone? Ito yung mauna. At ito yung muna. Pero, tignan mo na, nagpudaw. Isisend ba niya direct sa'yo ko na? Nabandong ka kami ibig ko. Yan na, Kervis. Butterfly. So, nasakit ata tayo. Umanikis ka mo talaga na. Takto ko yung milikis eh, kasi ko dyan talikodan. Ay, umanikis ka mo talaga tulong. Susuro ng taga-Pangasinan Festival. Nga. Ay, mabura. Narabyan na anong Hmm. yung buraha mo. Kasanon. Hindi mo dawat yung gate ka to kalataw. Pwede. Sumado sampung. Ah. Malas man. Muna nga tao. Pinto tayo. Kultivating. Tapos na yung pang patrans niya, pang transfer mo. Medyo. Kung ano, di kung ano na ganun, di mo mailad dumagat. Ay, i-reverse sa dati tapos ikandati ka sa bali dayay. Kapalda niya, ang mga masapag yung trace Ano ni print mo latan. Nabibit mo na yun, no? Hindi na lang. yung printer. Tapos mo balik. O yung carbon na yun niya. Damo lang. Kada mo lang. Hindi 3 layer ay. I-trace, ano na i-trace yung stand. Ano print mo latan. Pasto na makita mo dyan. O di kita palda pa siya niya. So ngayon may print. Kasi siya nga nila. Ito printer na. Nala i-print. Ito may manual na kung JSON app. Ito yung mura pa ba? Manual. O di wala.
open mo. Dapat ito gawag lang. Ni Kwa, ni Drax. Ano yun sa ni Arthur de Guzman? Arturito de Guzman, ano yun? Ay, ano, pintados. Di ba ito sa tuwalya eh? Oo. Bere. Salamat sa pagbubugan. Uy, sulit nga tayo kasi kukuha na ba yung t-shirt ko doon? Dat. Kaya ano to? Dapat yung nurse na may kaya napitin. Tapos kasi. Ngayon dapat siguro kita. Nag-edit yan di. Ay, tablet. Ito may isang taga-backup siya. So, nandun tumaga yung kadamo. Tayo pa ka ba? Soltnik nga Diyos. Basta mo? Papang 25 MB. Peko. Pagkaro kong sigarilyo kong kailangan. Pati supply. Vape shop ko rin. Magkano binayad mo dyan sa tattoo mo doon? Yan. Ano na. Hindi kasi lahat ng mga kasama ko sa trabaho, ito nagkatato. Ang dami naman ng complaint. Sabi ko, at rin, ano na. Sabi, ganun, okay lang na. Okay lang. Okay lang, ano nangyari. Pero okay na siya next week, kuya. Okay. Pwede na siya na.
Tipig sa pain Ito, tolerance. ito mo pala. Pain tolerance mo nun siya, no? Pero maray. Lapigpig sa talaga, titin tolerance. Di pala, ito kami, bait kam na eh. Nga. Ito masalit si Bram eh. Bait kam yan. Kaya mga ate yun, mas... Ito. Di pala ipating nga. Madi, ano pati nga? Madi. Maumuti kabil mo sa balin, di patinggan Malay ka. mo, nadantupay. Sabay ganun. Tapos, patinggan sa may kantinagan. So, unang. Parang maroda, wala pa ilaan. Doon din. Nay. Wala ka. Yan. Lay. Lay. Ginatan ang Gitu. Nanganatapay pag Wala naman siyang pangalan dito sa WhatsApp. Nakata nangan kayo. May tao pa. Ikaw nag-ano niyan eh. 050-1522. 050. 152. 22. Isa pang 2. Tatlong to. Mampaya? eh, Ko na ako ata para parang di ako rin yung nagtanay. Huwag yakon. Sabi mo lagi sa akin. Kapag tatlo sa'yo, panay ka. Punas ng sipin. kaya nga eh. Kasi naman ko yung patient. Diba kasi kayo alaga ko, maahawa na ako. Bakit ka pa
Oo, pati yung yung kapitbahay namin, isang buong pamilya. Kasama na. Sobra init kasi. Oy. Sila, sardinas. Di. Ito may isang nasaka na. Nga. Nga. Sardinas. Meron ko ano ba? Tama na.